Ramdam na ramdam umano ni Jomar ang pagtaas ng mga bilihin kung saan hindi na umano nagkakasya sa kanya ang 300 pesos. Hindi pa umano dyan kasama ang pamasahe at pagkain sa araw-araw kung dati ay natitira pa. Ngayon ay halos wala nang matira. Kung about sa budgeting naman, siguro kaya naman kasi although ang siguro nga ni ang aki ko sa malangaki ko sa budgeting sa family okay naman, kaya naman kasi nakukuha pa man yung pang-araw-araw na gastos. Kasi di ba, budget naman, monthly, weekly. Although yung mga grocery talaga nataas, yung gulay, mga mga daily needs natin. Yung ulam, talagang tataas. Kasi budget ko sa pagkain, kulang na. Kasi every meal namin, siguro 80. Every meal namin yan, lunch, 80. So, sa akin pa lang yan, may lunch, may merienda pa. Di pa kasali dyan. Kaya medyo higpit talaga ng bulsa namin, tipid-tipid na lang. Ayon sa Philippine Statistics Office Camarines Sur, bumilis ang Consumer Price Index sa probinsya nitong Enero. Ibig sabihin, ang nabibili noong 2018 ni Juan de la Cruz sa budget na 100 pesos kulang na at kailangan mong magdagdag ng 39 pesos nitong Enero. Ito rin ang tinatawag na consumer basket ng ahensya kung saan mabilis ang pagtaas ng mga produktong karaniwang binibili ng publiko. Dito pong Enero 2026 ang ating CPI ay 139 pesos and 20 centavos. So, pag sinabing Consumer Price Index, ito po yung tanda ng pagbabago ng kabuuang presyo ng tinatawag natin na market basket. So, meron po kasi tayong tinatawag na market basket. So, ito po yung mga serbisyo at produkto na commonly na kinukonsumo ng isang household or ng isang sambahayan. Samantala, bahagyang bumaba ang inflation rate ng probinsya nitong Enero sa 2.4%, mas mababa sa 3.4% nitong Disyembre. Bahagyang bumaba man ang inflation ay tila hindi rin naman umano ito dama ng ordinaryong Pilipino dahil sa mataas na bilihin at hindi angkop na sweldo at serbisyo. Nick de la Cruz, CSN.